Good morning! Diyos ko naman, pa-baby talaga. Bini-baby mo kasi dyan eh. Kaya feeling niya baby talaga eh. Baby pa naman siya. Oh, baby! Baby dyan! Baby! Ganyan siya guys. Kaya feeling niya baby na baby siya dad. Tinan mo! Arte pa niyan. Kasi inaaway na niya. Alam mo ba? Oh. Pagkasilosa niya. Ay, baby rin. Good morning, Miggy. Miggy. Huli ka na. Labas na tayo. Let's go na. Lalabas na kami, Daddy. Good morning, guys. Maulan na Tuesday sa inyong lahat. Ingat, ingat, ingat. May bagyo na naman tayo. Eh, walang pasok. Nalaman ko lang ng na. Nag-ask kasi ako sa Facebook. Sabi ko, may pasok ba? Kasi wala akong na-receive na text from school. So, ayun nga, walang pasok. Buong Metro Manila. So, yun. Pero may deliver kami din ngayon ni Daddy. Pagahan namin. So, kaya, tara, kain na tayo. Magluto tayo. Bakit naman, brutay? May mga kasama na pala yung ano ko. Yung Japanese style ko. Meron na akong lalaki. Tapos isang babae pa. Sa pagagawan ko pa siya ng ganito. Oops! Moist. Sorry, kagaling lang sa sa loob malamig. And then ito, fake plants lang. Kasi iniihian. Mamatay tuloy. So, I bought fake plants na lang. And there is Groot na hindi makapaglakad kasi maulan. Paknit. Paknit. Hey, bebe. Wala kayong assignment? Aray ko, bebe. Ha? And there's Kay. Hey, Kay. Kumusta naman ang pizza mo? Ha? Meron ng pizza. Baby, naman ako. Pizza din? Ang gitero ka? Ano? Laruan lang. Ang laruan? Display ko lang. Nabila na kita. Yung nalalaro ko rin. Oh, sige, next time. Bukas, mamaya na. Agad-agad. Toy Kingdom. Ulo. O, pag nakadaan kami. Lego. Ah, sige. Lego Batman. Oh, sige. Hanap kami. Hindi niya pinapadaan si Selo. Lakad mo muna ako, sabi niya. Lakad mo muna ako. Nararangan niya. Wala. Maulan kasi guys eh. Ayan, tingnan natin. Maulan. Oh. Hindi siya makapaglakad talaga. Lamig. Lamig. Alam na yun, 7:30 na. Namadalang bumangalagad. Ha? So, maligo sa ulan? Usot! Sa ulan. Lamig eh. Pasok doon. Init ko lang guys yung niluto ko kagabi na ulam. May sabaw, kutsero. Ayun. And then, I'm gonna fry this chicken filet. Yun. And some eggs. And this one. Bisugo. Bisugo. You know bisugo? Since it's maulan guys. And I think meron pa ako ditong ayun. Malagkit rice. Let's cook champurado na lang. Kasi maghapon naman nandito yung mga bata para may mga kain sila. Alis kasi kami ni Daddy before lunch I think or after lunch na. So ayan yung aking chicken fillet. Ito din talaga guys yung sa McDo. Kalasa niya talaga sa McDo. Again, sa mga gusto umorder na ito, ililink ko na lang yung Facebook account ni Amy. Pero nag-reply ata siya sa ibang comments niyo na magtanong kayo kung saan ko ito nabibili. So, si Amy Casdeliano ang nagsusupply sa akin yan. So, yun. Hugasan ko lang itong malagkit rice para sa sa gagawin kong champorado. Para habang kumakain kami ng breakfast, nakasalang na siya. And bago kami umalis ni Daddy, luto na siya. May makakain yung mga bata pag alis ko. May makakain sila dito. So, yun. Ang aking malagkit rice. Ano
siya guys lulutuin sa malaking kawali ko kasi wala akong kaldero na malaki. So kawali na lang. Parang easy din siyang ihalo-halo. Then hugasan lang natin siya. Bilis lang naman din magluto na itong champurado. Siguro mga maximum na is 1.5 hour. So ayun kasi kailangan yung combo ka yung rice niya. Then, ibababad na natin siya. Habang may niluluto pa ako, habang may nakasalang pa sa kalan, ibabad ko na siya. Ayan. Then, isalang ko na lang siya mamaya. Luto na yung aking chicken fillet. Ayan, perfect. Golden brown lang siya. Ay, daw ko na ako ng tissue. Daddy, pe! Huwag na nga. Ito na yung egg kanina. Scrambled egg. No. Huwag na. Tissue sana eh. So, huwag na kanina. Then, ayun yung ko. Tag-isa lang kami sir. Kasi kami lang naman kumakain ng mga ganyan-ganyan dito eh. So, ito sa kanila. The cake, Chris. Ayan, si Froggy. Then, chibisugo. Sarap niya sa suka or sa kamatis. Fresh kamatis na may sibuyas, kalamansi, and sili. So, yummers plus mainit na sabaw. Yum, yum. Hindi, paano nga nito? Paayos na lang. Hindi, ito pa pala yung, na-vlog ko na ata, fake plants. Hapon din. Binili na. Milalagyan ko na lang siya dyan mga pebbles dyan. The preferred term is artificial plants. You don't say fake plants. The plants that are not real and not fake. The artificial plants that have brand names on it, they don't know where they come from. So this one, artificial. The preferred term is artificial, okay. Not fake. I stand corrected. Diyan ka muna. Diyan ka muna. Ay guys, sinadang ko na yung pang champurado. Kain na tayo. Si Chef K. Chef K. Let's eat. Let's pray. Yay! Tali na ang paknit. Mahaba naman yan guys. Pero nabili pa ako ng medyo mas mahaba pa dyan para makakalabas siya. Oh, tali paknit. Ayan siguro sa labas. Ayan, tapos na natin tong champurado kasi 9:30 na. So, ayun nga, after 1.5 hour, ito na makikita yung itsura ng rice. Sobrang bukadkad niya guys. Ayan. Ganyan dapat siya. Diba? Yan ang perfect pang lugaw, champurado. Kung ganyan ang pagkakaluto ng malagkit. Ayun. Uy! Nalalagay na natin yung cocoa na Hershey's cocoa. Tapos brown sugar, pero kulang yung brown sugar na ito kasi siguro na lang po 1/4 ata yun. Yung natitira na lang dyan. Nadagdagan ko na lang siya ng white sugar, pwede na yun. Gradually lang guys. And then mix. Kasi baka mamaya masobra naman ng cocoa, pumait. So gradual lang. Bakit? Sige na, masasanay ka rin dyan. Or sanayin mo sarili mo na doon sa CR magwiwi. O kasi
Okay, let's add more. Bango. Bango lalo kasi may pandan eh. Ayan. 5 pesong pandan lang. Isang araw ko pa yung binili sa sa palengke. Hanggang ma-cover lang lahat guys. Kung wala na kayo nakikita puti-puti, yung mga ganyan, no? Diba may puti-puti pang rice na kayo nakikita. Kailangan brown siya lahat. Dark. Hindi naman sobrang dark ha. Yung mawala lang yung puti. So, let's add more. Baka magkasobra pa tayo. Sa amin, sa probinsya, nilalagyan to ng gata. Kaso, mabilis mapanis pag may gata, guys. So, ayun. Ngayon, lalagyan mo lang siya ng gatas every serving. Kasi kapag hinalaw nyo din dito yung gatas, mas po, din siya. Ganun din, same as gata. Madali siyang mapanis. So, every serving na lang. So, ayan. Wala na masyadong puti. Kaya lang natin mag-simmer na muna. Para makover siya. Ayan, and that's it. Tuto na. Simmer yun lang ng mga ilang minutes pa. Yun. Kasi lalapot din siya maya-maya. Kasi naman siya, purong malagkit. So, lalapot pa yan. Masarap na ito malamig. Malamig ba? Ang weird din. Pero mas gusto ko na ito malamig. Matching toyo. Kasi nag-ano ko kanina, diba? Nagprito ko ng isda. Ano isda ba yun? Bisugo. So, perfect na yun dito. Romers. Okay na sa akin yung kulay niya, guys. Hindi ko na i-add yung kasi baka pumait. So, yun. Kaya rin na itong kulay na to. Pas ng ulan, guys. Nakakatakot. Mga guys, kinakabahan ako eh. Ayan, magde-deliver kami sa oh my god, daddy! Dahan-dahan, lalo tumuulan ha, yung mga stoplight. Kaloka pa. So, ayun. Nakapag-commit kasi kami na sabi ko i-deliver namin. Hindi, may magdadala sana. Kaso, since walang kahapon, internet sa Divisoria, hindi ko na-replyan yung rider na magdadala sana. So, sayang. Nakapag-commit na ako na sabi ko, madi-deliver nga. So, kami na lang. Kailangan professional tayo kasi nagbayad na eh. So, ayun. Pero nakakatakot talaga, guys. Grabe. Ulan. Napanood yun na yung yung vlog na may subtitle. Hindi yun natapos kasi tiyamad na to si Daddy. Tignan mo si Daddy. Ang haba daw kasi. Tatry ko muna guys ma-minimize yung kadaldalan ko para hindi siya nahihirapan. Like right now. Tulad ngayon, wadaldal na naman ako. So, ayun. And kumakain lang kami ng Milo Cube. Sobrang sarap. No, grabe. Worth it. Alam mo, mahal lang siya kasi 700 pesos for 1 pack. Parang maharli ka nga naman. Pero sobrang sarap eh. Talaga. Pag utikman yun, hindi nyo na titigilan. Makakain nyo isang pack ng isang upuan lang. Sabi ko magdahan-dahan ka, Dudong! Ano ba yun? Baha, guys! Oh my gosh! Ayun, din na pala kami matutuloy, guys. Di pa pahinaan nga din. Hindi na kami tutuloy kasi piniem ko yung yung reseller. Sabi ko, papunta na kami. Tinanong ko siya. Ano ba yan? Tutuwa ka. Kaloka. Ayun, sabi ko, sis, papunta na kami. Hindi ba dyan baha sa inyo? Sabi niya, ay, dito hindi naman baha kasi yung ibang area di passable. So, sabi niya, tomorrow na lang daw. Or kung pag tumigil ang ulan sa mga susunod na araw. So, puti na lang understanding naman si reseller. Thank you, sis! Ayun, kaya punta na lang kami Mega Mall para bilhin yung yung shelves ni Chris Polo.
Kaloka. Naglaro ng tubig eh. Kasi nakakatakot. Minsan, walang tigil ang ulan. Tapos, zero visibility. So, hirap na, diba? Paano pa naman yun? Bundok pa naman yun. So, next time na lang. Ang sarap kumain ng lugaw, lugaw na may hindi lugaw, ano ba yung lugaw na may chicken, daddy, arroz caldo. Tapos may may tokwa. Sana pala yun na lang ginawa ko kanina kasi wala akong chicken eh. So yun na lang. Arroz caldo. Dito na natin kumain sa sa Mega Mall. Si Chris pala sinasama ko. Baby, sama ka na sa amin, daddy, mag-deliver. Ayoko, mami. Dito na lang ako. So, ganun talaga siya. Ayun yung sumasama-sama, guys. Pero na kapag ka nagagayat talaga ako, sumama ka! So, sumama ka ngayon. Ayun, sasama siya. Pero ayun, tutulungan niya si Seldo sana sa paggagawaan ng pag-sticker ng mga serum, mga ititinda ko sa bazaar. Nandun siya. Nandun sila. Iwan. We're here, guys, sa Din Tai Fung. Dito sa Mega Mall. Thank you. Si daddy gusto ng congee. Wala yatang congee rito. Tingin muna tayo, guys. Basa muna tayo ng history nila. Charot. Gutom na nagbasa pa history. Sabi ko, basa muna tayo ng history nila. The legend of Din Tai Fung. Na-tsempohan namin, guys. Konti lang ang tao dito. Kasi madalas, long lines lagi dyan. Ayun, sa labas na yun, sa gitna. Nandyan. Lagi yan. May nakapila pa dyan. Ngayon, walang tao. Kasi maulan. Tsempo. So, ang cute. Kasi may pa sila. Malagayan pa sila ng mga bag. O mga daladalahin nyo para hindi nakakalat sa, sa couch. So, ayun. What is this kaya, daddy? Tikman nga natin. Ginger. Thank you. Salamat. Gagawa ng sasali mo for the shower. Sige, sige. Ito lang po yung perfect na recommended dish. Okay. Part po siya ng good soy sauce. Okay. Sausawa ng xiaolongbao. Okay. And mas marami po yung rice vinegar, ma'am. 3 parts po siya. 3 parts ng rice vinegar, 1 part nung... Yung ginger, ma'am, pwede po siya i-add sa top ng xiaolongbao, ma'am. After nyo, i-pampay na po siya. Okay. Thank you so much. Chili sauce pa po natin. Opo. Salamat. Chicken xiaolongbao, guys. Let's try it. How much to, daddy? 195. 195 ba? Hindi. 95. 300, 10 piraso. I don't know. Kalimutan. So, let's try. So, ito yung sausawan nyo, guys. 1 part ng soy sauce. 3 parts ng vinegar. Rice vinegar. So, it's madulas. Excuse me, chicken cutlet fried rice. Get me a space for corner. Ang init. Sayang. Salukin mo yung Hindi ako nagpagsalita. Ang init. Nung sabaw niya sa loob. Nasa bibig ko pa man din yung nagsubo ko ng buo. Super yummers. Sayang sinayang ni daddy yung broth. Hindi na doon sa akin. Vegetarian wonton soup. And then daddy, chicken pork ano. Yeah, didip mo siya. Bitawan mo kasi ang mainit yan. That's it. Sayang wala si Chris. Parang matry niya din dito. Ito naman yung bata. Ayan, ito yung spicy vegetarian wonton. Orders to kita po, sir. Thank you. Vegetarian wonton. Basta yun. And spicy sauce. Let's eat. Ready enough na yan. Ano ang kailangan namin, guys? Kasi pag naghahakot ng marami ang karton. So, pasok dyan. Kapit ha, kapit dito.
pag ako Kumapit ka lang dyan. Hindi, dapat nakatalikod ko. Mahirapan ka talaga. Talikod. Yung kulit nagkukulit na lang gawin. Tapo na to. Wala na itong bisa. Uy, si Chris Daniel daw. Lang niya ka dad. Dito na dali pag ano, mabigat na. Kahit yung baby pa rin dyan. Nasal protector pa pa. In over 100 branches nationwide with Kaya ko. home improvement is Oo, kasi magbabasar eh. away. Visit www.acehardware.com. Grocery muna kami guys. Ano naman yan? Combos. Uy, wow. Pepperoni pizza. Okay. Yung malaki natin yan, tagal na ubus eh, no? Wow. Hanggang ngayon nata, meron pa eh. Meron pa ba? Nasa kotse yun ah. Sasakyan, wala na. Ayun, bumila ko nito guys. Itong gochujang. Gochujang. Yung maanghang na ano na paste. Hot red pepper paste. Kasi gagawa ako ng side dish namin. Yung bok choy side dish. Tsaka ano, tawag dito? Huwag na masyadong maanghang yun. Tatlo lang. Ayan. Tapos meron na ngayong ano guys, curry. Curry. Masarap kaya to. Katakot kasi ang anghang eh. Sarap yan, ma. Ah? Sarap yan. Try ko nga tong curry. Try natin sa curry. Hindi puro anghang to ha. Langhang talaga. Umanghang siya. Oo, siya. Oo. Masarap yan, ma. Sir. 344. 5 po. 5. Tapos na yung Okay. bestseller namin, kulay black yun eh. Oo. Meron kami nun. Instant. Ang tawag dito din? Sisig. Masarap ba? Yes. Sana yun eh. Pure foods. Fearful. Gusto ko yung chicken yun eh. Kaya niya yung chicken. Kaya yan sa kanya. Tapos yung tira namin kanina sa ano. Sa Mushroom spicy. vegetarian, wonton, and spicy sauce. Tapos nagigita lang ako ng ano, ng ulam namin, may pear, jollibee. Yan. Ganisang sardinas sa chai. Mamay. Sakto. Lapit na maluto yung kanin. Yan, luto na. Yummers. Sardinas sa pechay. Ito pala guys yung mga binili namin sa kanya nung pumunta kaming Divisoria. So, ito si Nami. Sa ano yan eh, One Sa Piece? One Piece. Tsaka ito si Luffy. Lupin. Luffy? Lupin. Nanonood daw One Piece. Luffy ang pangalan. Nanonood din ako yung Tagalize. Si Lupin yan. Tanungin mo si Tito Pep. Luffy. Uy, basta. Tagalize kasi pinapanood ko eh. Ito, sino to? Isa. Ayun. Tapos ito, anong tawag dyan? Hindi ko kilala yan. Gangnam. Gangnam Style. Yung mga ano niya. Tapos mahilig siya sa ano, sa yan, mga kine-create, Lego. binubuo-buo. So, ayan. Ito ang room ni Chris. Wala pang ka-design. Ayan. Tapos ayan yung labas. Ayan yung kinder ako. Ano yung kinder? Hindi ka kinder dyan. Daycare. Daycare. Ayan. Tapos ito, binili ko yan sa SM. Yung pating pakni. Ito, dati na to dito, yung mga ganyan-ganyan na yan. So, siguro may di mag-painting yung, or mag-drawing-drawing yung dating nakatira dito. Ito, mali yung ginawa nila sa ano ni Wally. Crush niya. Crush ni Wally. Tapos itong ano nyo guys, wala pa rin ano. Ang hirap palang mag-ano ng saltwater tank. Ang hirap i-maintain kasi every 2 weeks, lalagyan mo siya ng, kasi nag-evaporate yan, di ba? Pag nag-evaporate yung ano, yung tubig, is aalat yung ano. Saltwater fish. Kaya nga papalitan niya ni daddy mo. So yun, namatay yung Gusto ko mga yung mo. goldfish lang. Oo, and then, kailangan pala 6 weeks yan na inaano pa, parang pinapatining ata, ganun.
Mga lagay mo dito, iho. Ayan. Tapos may ano doon. May camera. May full size mirror. Yan. And syempre, si Maggie. Maggie! Ay, no. Wag dito. So, yun lang. Ayan pa lang. Diba ang luwag. Sobrang luwag ng ano, ng apartment na to. Kaya, nung unang makita ko to, guys, hindi ko na siya binitawad. Kahit na ang daming nag-ano na, ang creepy, ang pangit, yung mga ganun. So, nasa ano lang talaga, nasa nakatira yan, and paano nyo ayusan. So, yan, malapit na ako mag-ano, guys, apartment tour. So, ayan na. Yung paglabas nun, di ba, maganda. Paglabas niya ng kwarto niya, maganda agad ang bubungad. Oh. Then, Ay, kapit na natin siya. daddy mo nga, pagod na daddy mo, tomorrow na lang, huwag mo nang pilitin. Ano na lang yung double-sided tape. Hindi pwede double-sided yan, mabigat yan, ano ka ba? Excited na kasi siyang ano to, i-display mga ganyan niya. So, yun, mga ka-lego niya. Papabili pala siya sa akin kaninang Lego, kasi nakalimutan ko Mga Lego ko kasi nalagyan na nabigay ng I do 3D Yung binili mo sa akin, I do 3D yung may ilaw. Kasi na yun, di ba inugasan mo yun? Nugasan, wala na yun, sira na. Tinapon mo? Ubus na. Sira na yung ilaw. Kunin mo nga kay daddy mo yung ano. Putulang kita ng Kuko na kuko. Oo, tingnan mo. Dumi-dumi ng kuko mo. Pag sa camera, ang puti ko, guys. Halika nga dito, tingnan natin. Ang cute. Camera na to, madaya Pag-aaral mo sa taekwondo, di ba? Summer na. Enroll kita sa taekwondo. Kaso kaibigan ko, pangalan mo, ano na siya, black belter. Nauna kasi yun. Kasi Siya tinatanong nagtuturo kita sa akin Natanong kita kung anong gusto mo sa ano, sa summer. Kasi nun, bago mag-summer, sinabi ko gusto ko sumama sa taekwondo. Sinabi mo ba yun? Bago May sorry. mag-summer. So next enroll ka sa taekwondo. Para hindi ka hindi puro laptop or computer ang inaano niya. Iniintindi niya. Manonood daw Karate Kid. So yun guys, wala kaming gagawin. Good night. We'll see you tomorrow. Momit dati nga nag-tournament siya. Yun kasi siya. I-snake, kaso ni-leopard po. Knockout siya. Oh. Disqualified yung kalaban dahil leopard. Masakit yun. Sige, siya sa matututunan hospital mo din yan. Good night na. Nat.